Today's is Sunday. You're gonna ride on the plane. No, banana. Banana. Yeah, Marineford. Marineford. Man, I'm excited in the boat. Man, yeah, look po. Wow, oh. Oo ba yun? Ang halo niya. Takas ng halo. Tay. Pep. Ah, ilipat pa ng bangka. Ilipat na pang bangka niya? No. Sardine. Tuyo lang. Tuyo ba yan? Tuyo ba yan? Tuyo.
Boracay, ano? Boracay. Nice one, cool, no? Oh, Boracay! We're in Boracay! Oh, ganda, oh. Kararating lang namin. Sir, baka in case na gusto mo, meron ako, bibigyan kita ng discount. Ano yan? Ano yan? Di ba pupuntahan niyo yung island ng Boracay? Ah, magkano yung ganyan? Ilan kayo, ma'am? Marami kayo. Ano gusto niyo, ma'am? Private o Pag-private pa, bibigyan ko lang sa'yo ng 15 minutes. Kaya ano to? Lobster. Ito. Kaping. Pating yan, sir. Kahit kumakain ng tao yan, sir. Kinakain na namin yan. Ito, ito. Oo. Kain Kumakain ganyan. ng tao yan, pating yan, sir. Kain ganyan. Kaso malang yung pating, sir. Malang kilo. Kasi nabawal yan, sir. Kaso kami lang din. Ah, oo nga. Ano yan, no? Suki kasi kami na Foreigner. ang pating. Ayos. Ang pinakamahal ko lang yan, sir. Ay, mga kaboy. Hindi kayo makagat dyan. Oh, yun na. Yung ulog, oh. Buhay na buhay, oh. Ang galing, oh. Sumba de Boracay. Few moments. Chow, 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 chow. Few moments.
go, Tabi. Uwi na tayo. No. Go home na. Tara. Bye. Ay, teach mo si Toby. Ano boy? Tira mo ko pa ko yan. Ano ba? Ano yung crab? Saan yung crab? Oh, wag ka, bawal, bawal. Dito lang tayo, dito lang.
Stop nga. Seven Resort. Villa Flores. Stop, natutulog na rin. Ah. One. Look at the wave, bro. May helicopter, oh. Fine. Okay, hand, ah. Yun, oh. Si Urchin. Fine, no? Boracay Coast. Pwede dito. Oh, pwede dyan. Okay. Yung seaport.
Umambon ba? Umambon na? Hi guys! Puka Beach. Sikat yung Puka Beach siya yun eh. We're going to Puka. Wait lang. Puka Beach. Nakikita ko medyo kanya. Ito, yun yung castle.